Hi guys! Nagbiyahe kami sa door and here's the bedroom. Madilim kasi hindi gabi na eh. Let's see. Oops, sorry. Ito yung toilets. Toilet tayo. Ooh, Elmes. And this is my other TV today. This is my pes. Ito towel. Need extra towel, dalawa. Ang dalawa. Pag sa atin, isa lang kasi tipid. May bath. There's bath. May aparador. Aparador siya. Lalagyan ng luggage. Ano kaya laman ng aparador? Oh, extra unan. Napakaluma. Oh, meron yatang tinago rito. Tawag nito. Gusto yata mag-escape ang multo. Ito yung taguan ng multo. Kasi napaka antiko na siya. Ayan, antiko. May extra na salamin dito. O ayan, ako yung multo. And then, checkered yung kwan. Tapos, meron silang, how do I put the lights on? Not available daw. O, ayan. May free milk sila. May coffee, mug. Ang ganda ng mug, oh. O, diba? Wow, ano to? Tsaa. Tsaa yata yan. So, may kettle. Tapos, dito tayo. May TV. Tapos ako ulit. Madilim kasi. Tawag na to. Gabi na kami nakatating eh. Ayan. Upuan. Velvet. Velvet lahat. Gusto ko tong style na to. Yung may stud. Yun si tennis girl. Ano nga pangalan nito? Ibang angulo. Oh, brush yung kwan. May stud din siya. Yung mirror. Tapos, let's go and see the view. Ganda ng view. Portfolio. Meron silang wine. Cheers. Oh, 22 pounds. Laki hindi kami pwede uminom. Ito yung view. Ito yung window. Ito yung view sa labas. Okay.
It's reflecting though. Ang laki nung kon na to. So, kasi golf course. May golf course kasi. There we go. It's clear. So, hindi mahulog ang phone ko. Siniksik yung kwan. Yung kamay. Ayan. Mag-take ako na another video bukas. If you wanna see a quick glimpse of it during the daytime. Sa araw. Pag may araw.